Ha? Ang haba na. Uy, alas 10 na yata. Nga na yata niya sila siya, no? Lapit yung mga tugtugan sa iba. Sa pila. Siya ka na. Di mo ba? Ako ba? Hinahintay. Aking babae. Ba't di mo may poste, boy? Ha? Ba't di mo may poste? Manipis na eh. Tama na na. Baby ko, patawarin mo ako. Ayaw ko, okay ko, patawarin mo ako. Eh, Ano? Ano? oh. Ano ba? Ano? Mo ako. Pag si Kuya Bobby kasama mo, yun, asahan mo. Alin? Mas mabilis sa akin punti yun. Ang alin? Kuya Bobby. Dito mo na kita. Tawarin mo ako. Yan ang kapalya. Diba? Wala na, kasi dulas. Mainit. Ano to? Ardi lang tayo ng ano? Ng tugtungan. Ha? Kaya tayo tugtungan. What? Kay... Here. Ah. Nakita mo yung sa labas? Ah. Bagong-bago, no? Oo.
Meron. Sabi. Karating na kapon. Dito yun sa ano eh. Kanina yun, Argit, ano yun? Dito sa taas. Kaponding. Kaponding yun ba? Bagong bago yung scaffolding nila eh. Hindi pa nagagamit. Oh, sa Disney. Bumigat ng bago, putang ina, dalawa yan. Hindi ka pwede yan.